Naimbag nga aldaw ka Ilocano. Welcome po muli sa aking YouTube channel, Ka Ilocano Farm. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na sumuporta po sa aking YouTube channel. Ito naman yung mga mahilig sa ML, Ka Ilocano. Meron silang team up. Sa init ng panahon, nandito kami sa nakasilong sa Santol, Ka Ilocano. Natuyo na yung flooring natin kay Ilocano, kaya nilagay na nila yung gamit nila dyan. Oh. Kaya nandito na naman sila, nagbubungkal na naman sila ng poste natin. Yan. Meron ding gumagawa ng mga ring natin doon kay Ilocano. At meron ding gumagawa ng box doon para sa poste natin. Yan. Yan kasi yung hagdan natin kay Ilocano papunta sa second floor. At saka yung kusina natin. Bale, kulang pa tayo ng 5 poste kay Ilocano para sa terrace natin sa second floor at saka garahe natin dito sa baba kay Ilocano. Yan pa yung hinuhukay nila. Ito na naman yung layout ng CR natin kay Ilocano. Yung CR natin. Yan. Yan naman yung kwarto. Itong poste dito, bubuhusan na naman nila ng semento kay Ilocano. Yan. Yan, pati dito, pupuringan na nila. Ito naman na yung kubo ng CR natin. Yan. Yan. Bubuhos na naman sila kay Ilocano. At magputuring yan. Kay Ilocano. Flooring na naman sila. Yan. Ito na naman sila. Kwarto dito sa baba yung pinuploringan nila kay Ilocano, katabi ng CR natin sa baba. Ito yung CR natin kay Ilocano. Layout na naman na yung mga tubo. Yan, palabas na dito. Yan na sila. At kay Ilocano, nakapag-flooring na naman sila.
Gagawa sila ng tubo kay Ilocano. Yan sila kay Ilocano. At nagbubungkal na naman sila ng mga poste natin na tatlo. Yan sila kay Ilocano. Yan o. Tatlong poste itong hinahukay nila. Lagay sila ng tubo kay Ilocano. Yan. Yun yung ano nila. Para ano ulit, Uncle? Ha? Pagginanti? Scaffolding tiraker kano kay Ilocano yan. Ang lalim kay Ilocano. Kasan ako na galing? 150. Yan o. Ang kalalim. Yan. Nagpre-prepare na naman sila ng mga ano kay Ilocano. Puting nila yan. Gagawa na naman sila ng poste. Maraming salamat sa panonood ka Ilocano. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na sumuporta po sa aking YouTube channel. Ingat po tayong lahat.